tayo na sa ito, screen type to lahat. Sound test na natin ngayon. Version 3 yan, kasi yung version 2, mali nga na sulat. Ang version 2, ito, di ba? Version 1, yung ganito, iba ang ganito. Yung parang nakapagano na, parang titing na balik ko. Tapos yung yung version 2 naman, ganito na hanggang dito lang ang canister. Ito version 3, nadagdagan siya ng parang conical type. GP style din. Ito na, game. Yan. Mabase siya, mabase.
Angel FI. Eagle po. Gen 1 canister.